Laki. Nasa trabaho na tayo. Damig. Nakalimutan ko magbaon, so kuha tayo nito sa sa vending machine. Tinitingnan ako ng kasama ko sa trabaho, but ako nagbibideo sa sarili ko. But yeah, kalimutan ko pong magbaon, so yun, ito yung kakainin ko sa lunch mamaya. Last day, and then free po ako bukas. A few moments later. Malas man, guys. Naghihintay po ako ngayon sa father-in-law ko. Andito. Yan na. Andito na siya. Uwi po ako. Kaya diretso ako sa house arts. Kasi ang sakit ng aking arm. Pait. Hindi po normal. Masakit talaga. Hello, titas. Kanina po ako nakauwi. Yun nga. Napunta ako sa check-up kanina. Buti, nung tumawag ako, when I decided to go home after ng first break, so alas 11. Good thing may bakante pa na oras, so mga 11 nakapunta po ako. Sinundo ako na. Magkasama talaga akong sinundo ng aking mga biyanan. So sinundo po nila ako, and then yeah, I went to my doctor's appointment. And then yun nga, chinek ang shoulders ko. But anyway, may may inflammation po yung aking dito. Yung sa tendon. Basta anyway, hindi ako magaling mag-translate ng mga magaling mag-describe pag Naintindihan ko siya pero pag ako na yung nagsasalita, hindi ko na siya ma-repeat how it was said by the doctor. But anyway, yun nga, may pain akong nararamdaman dito, and I cannot fully stretch my arm without pain or without struggle. Like, fully stretch my arm like that. Ganito. So, masakit talaga siya. Under medication po ako for 2 weeks, and yeah, syempre, i-move ko pa din yung braso ko kahit kailangan man siya i-move, exercise, ganun. Magpapahinga po ako. So, for a few days, hindi po ako mag-work. And we'll see kung mag-i-epekto yung gamot na binigay sa akin. Basically, painkiller lang naman siya. But if it helps with the pain, so hopefully, no? Kasi for 2 weeks siya And then, continue pa din yung aking therapy sessions as advised by the doctor. So, pupunta po ako doon. Yung aking appointment is on Thursday. Nakaset na yun last week pa. But, makasakit talaga kasi siya. So, I booked a massage appointment tomorrow sa malapit dito. Nakapunta na ako doon dati, pero matagal na po akong hindi nakabalik. Saan nyo naman dito sa Europe, guys, ang mahal po ng massage dito. 1 hour is like 60 euro yung per session. So, namamahalan po talaga ako. Kasi yung aking physical therapy, it's only 30 minutes. And then, covered po yun ng aking insurance. So, mga ilang beses per year covered siya, and almost end of the year na naman siya. So, sasagarin ko na po siya, no? Kasi yung aking therapist, for sure, magbabakasyon na yun. Kasi nga, pa-Christmas vacation na. In the meantime, punta muna ako sa massage. Just really, I really badly feel ko na talagang may saktong kamay na magmamassage siya. Yung alam yung ginagawa talaga. Yung aking arm. So, buti naman may free pa sila tomorrow, pero maaga po yung aking appointment, alas 10. Alam niyo po ba, nahiya po ako sa doktor. Nakakahiya sa doktor. Kasi nga, hindi ko naman alam na i-check pala talaga. As in, kailangan ko maghubad. And yung practitioner, ang cute.
Ang gwapo ng doktor. Ano siya, parang intern siya na doctor. And during our session, sabi niya, hubarin ko daw yung ito siya, yung aking trial. And then, kasi may inner pa ako dito, may heat tech po kasi ako dito kasi nga malamig sa trabaho, 'di ba? Sabi niya, hubarin mo din 'yan. Shucks. Sabi ko, kasi stretchable naman to siyang nasa loob. Sabi ko, pwede ko ba siyang hubarin na lang up to this level? Kasi kailangan niya kasi chine-check niya yung kung pantay ba yung balikat ko, yung posture ko, chine-check din niya. So, until dito lang talaga. So, para ako nakatube kanina. Pero, kailangan ko pong i-stretch yung aking arms. And may balahibo ako dito kasi nga, hindi pa ako nakapag-wax. Nakagano na ako. Natatawa ako sa sarili ko na naaalala ko yun ba. I was so embarrassed. And then the doctor said, you can fully stretch. And I said, oh, I'm so sorry. I have hair. I have underarm hair. He said, oh, don't worry about it. Just, para siyang, tumawa na din siya. The doctor also just smiled. And he said, oh, don't worry about it. And then I just really had to fully stretch my arms. Like, parang ganun. Ito, mas-stretch ko siya. Pero ito siya fully. Hindi po without pain. Ngayon, masakit talaga siya. So far, same pa din yung pain na nararamdaman ko dito the whole day. I think I'm just trying to get really used to the pain. But kanina, naiyak po talaga ako sa sakit. Naiyak ako sa sakit doon sa trabaho. Parang hindi ko na kaya. And then, para akong basta, naiyak na lang ako. Pumasok na lang ako doon sa fridge kasi naiyak talaga ako kasi sobrang sakit na parang kahit anong gawin ko, parang masakit talaga siya. And na-frustrate na ako ba na parang, oh my God, ano ba to? Kung kailan nag-enjoy na ako sa ginagawa ko and all that. Pero bakit palaging may nangyayari physically dati, di ba? Yung sa kamay ko and ngayon naman ito. Yung tennis arm ko, mga 3 months na yata siya. And then, parang yung pain, nagta-travel na siya, guys. And connected na po siya dito. So, I don't know. Alam niyo ba ang sabi ng therapist ko? Sabi niya, manap ka na ng ibang trabaho. Sabi ko, oh my God. Kung sana ganun lang kadali, di ba? And honestly, I enjoy what I'm doing now sa trabaho. Na-enjoy ko po yung ginagawa ko. Of course, hindi man perfect lahat na nasa trabaho, pero I enjoy what I do, to be honest. And wala, basta. Na-enjoy ko yung time ko na nakafocus lang ako sa isang bagay without the need to always talk to people, you know. I enjoy what I do and marami namang advantages na nakikita ko sa trabahong to. The schedule, the day off, and the distance from home, and walang weekend na work. So, yun po yung mga points na iniisip ko. But, yeah, we'll see how it goes. Talagang, sinuwerte tayo today. But yeah, I'm just gonna take the rest of the week off. Tomorrow, Wednesday. Normally, free po ako ng Wednesday, diba? And then, nag-apply ako ng off on Thursday na. But because of what happened today, so, minessage ko na po yung aking agency na mag-off na din ako sa Friday. I-rest ko po siya. But, sabi niya, walang problema. I-report nila ako as sick. And then, yun, kailangan ko lang silang i-update or itawagan on a daily basis. Siyempre, ganun talaga ang protocol. Tawagan ko sila. But I really, really hope na mawala siya para makapag-work ako next week. Kailangan po natin magtrabaho kasi uuwi po ako ng Pilipinas. Yes, malapit na po akong umuwi ng Pilipinas. And syempre, kailangan may baon tayo sa pag-uwi ng Pilipinas. Hindi pwedeng walang baon. Ay, nako, ano ba yan? But yeah, it is what it is. Sabi nga ng in-laws ko, unahin mo ang health mo. So, yes, ganun talaga. Minsan, our body tells us na para signal na to na, hey, take it easy. You've reached your limit. Kailangan mong magpahinga. So, yun. Diba? And siguro, sign of aging na din po ito, no? Sabi nga ng nanay ko kanina, ano ba yan? Hindi ka pa naman ganyan ka tanda, pero ang dami mo nang nararamdaman. Ano ba yarn?
Anyway, it's already almost 6 o'clock and si Ruth po at the moment, pinipick up si Ana sa daycare. And bibili din sila doon sa chicken na food truck ba. Na-vlog ko din po yata yun dati nung pumunta kami doon ni Ana. Every Tuesday po yun, andun sila dito malapit sa amin, sa square namin. By the way, yung aming parking, close na talaga siya. Kami nasa, kami, di ba, nasa pinakadulo. Ayan, we are right next to the side, sa parking, sa side ng namin, ng aming square. I'm not sure if kita nyo, pero ayan, Ayan. May mga buhangin ba yan? Oo, tapos nila, wala na yung concrete na dyan. Paglabas namin kanina ng father-in-law ko, I think nakita nyo din, napakita ko din yata kanina. Ang laki po ng excavator sa labas. Talagang paglabas mo ng door, pag open mo ng door, doon na kaagad yung excavator. Natakot ako ba kasi si Ruth, magre-ready na siya, maliligo na siya, so maiiwan si Ana dito sa sa baba. Na mag-isa, natatakot ako na baka biglang although si Ana naman nakikinig naman po talaga si Ana. Ang takot ko lang baka kasi bata pa din, 'di ba? Baka bigla siyang lumabas and hindi siya makita ng driver kasi mataas. So parang baka hindi siya makita kaagad ng driver in case. So talagang na paranoid ako kanina, tinawagan ko agad si Ruth. Pag ko na ilock yung doors namin na wag hayaang makalabas si Ana ba, na make sure na hindi makakalabas si Ana kasi oh my God, Diyos ko, 'di ba? Ayokong ma-imagine naman kung aksidente, hindi natin alam. But yun, naman si Ruth na hindi daw. So nilock niya yung doors kanina. And kakausapin ko pa din tong batang to and i-remind namin every day na bawal siyang lumabas na walang kasama or kahit i-open man lang yung door na wala siyang kasama. Kasi, oh my God, yung pag nagawa na dito, next naman po yung front naman namin na parking. So, medyo, siguro mga at least 2 weeks andito yan sila magtatrabaho. Normally naman dito pag may construction po, ditong ginagawa sa Europe, mabilis lang naman po kasi iniisip naman nila yung din yung convenience para sa mga tao ba. Unlike doon sa Pilipinas, no, Diyos ko, ang tagal na natatapos ng mga ganyang ginagawa. 'Di ba? Not to mention, my God, mga kurakotang nangyayari sa atin na nakikita ko sa Facebook or online, nakakawalang bahala. And yan yung isa sa mga rason kung bakit nadi-discourage po ako na mag-retire sa Pilipinas kasi yun naman isa naman yan sa mga consider namin ni Mr. ba in the future na at least we have an option to to live or to retire in the Philippines. Pero mga ganyang bagay, ay nako, nakakatakot parang sabi ko kahit mahal dito na lang tayo at least yung healthcare okay naman. I mean, yeah, because we pay insurance, it's not really free but because covered ng insurance. So, pag may nangyayaring major sa health, at least hindi tayo, mamumulubi talaga. Kasi sa Pilipinas talaga, ubusan ng yaman pag nagkasakit, di ba? Comment down below sa mga experience nyo or sa opinion nyo when it comes to things like this. At least, dito, sa na-experience ko kasi na hospital na po ako dati, at least, hindi siya masyadong masakit ba kasi nga covered ng insurance. So, yung yung konti lang yung binabayaran. Kasi I think pag nangyari sa Pilipinas, gusto ang mahal. Ay. Pero yeah. Dito na po sila. Xin chào. Mas na, madam. Yeah. Ito na yung aking madam. Pain. If you find
Did you have one? Dat is van Anne Keer. Yes, de titas. Oh, hi titas. Hi, Tita's. Dit had ik door 1 nachtje gemaakt. Oh ja. Mama heeft dus zoveel pijn vandaag, schatje. Ik heb wel gehuild op het werk. Wat? I cried Why? because I had so much pain here. Thank you. Can I get a hug? Because Mama is in so much pain. Ik heb jou de hele dag gemist, hè? Are you sure you missed Mama? Can I tie your hair? Why is this really hard? I don't know. But I was in boterham. Yeah, boterham or the kip? Boterham is different. Alright. Is the boterham you had for school? Ja. Deze weet ik ook niet. Hoe is het? Morgen een massagebar? Zo, hè? No, is that a new song? I haven't heard that song lagi. Dat is wel Zwarte Piet, hè? Oh, you heard that during the show or not? Ja. Toen mocht ik voor jou meteen eten. Dat was van Ja, ook rijst eten. deze kan ik niet dichtmaken. Nee, die willen we. Zit al op soeptuin? Nee, geen soep. Gewoon rijst, maar we hebben kip. Mama, ik wil deze mee eten. Huh? Ik weet niet wat ik wil. Maybe watch out there because it's really, really hot. Oh, ik heb ook Can you alweer. get a plate, please? Hoe staan het plate van? Huh? Plate? Yeah, for the chicken. Oh, dat is goed. There's also a deep one if you want the... Dit is een lot of choice. Another one. Oh, Tenders and this kind of chicken. They only have the whole chicken, half chicken, and tenders. The rest was already all gone. It's very easy to do this for Anna, we're not watching TV yet, Is mama, ik zie het wel niet bij de televisie. Maar we gaan eerst eten. It plays really good with Eva. And Jifo, she said, one time they saw a tablet, she saw something. Now Anna asked for K-pop and they were really dancing and screaming and hey, film it on. You asked for K-pop? Nee, zo. And everybody watched? Maar dat doet de juffrouw van het kijken en doet de kinderen dansen. Ja. Okay, yan Nee, yung aming niet chicken. Ayan, ang sarap. And also, Ruth got this one. So, yan lang yung kanya. Ayaw niya ng iba. Looks good. Anna's also there. Eat smakelijk. Smakelijk. Maar mama, eigenlijk wil ik geen.